Okay, ready, get set, go! Nga! Yan! Yan! Oh, sige. Huwag ka masyadong serious. Yan! Oh, kita mo. Meron pa. May chance pa manalo. Go, Casey! Go, Casey! Chris! Oh. Mag-move ka, Casey! Ba't? Yan! Go, Chris! Ayaw na. Go, Chris! Oh. Ang laking muta niya. Go, Chris! Nga. Nakakainis naman itong larong to. Oh, may winner na. Okay. Sino winner doon? Sige. Ito mga hula to eh. Oreo, ano yun? Oreo. Okay. Okay.